ng kinain. Ngayon, bago ko ito tapusin, ipapakita ko sa inyo kung ano ito. Ito ang tinatawag na white onion. At ang white onion na ito ay may mga magandang benepisyo sa ating katawan. Ang benepisyo nito ay sabi ni Mr. Google, it may helps protect against chronic conditions such as cancer and diabetes. Kaya, sa mga takot dyan na kumain ng onion, gumaya kayo sa akin. Kasi ngayon, nararamdaman ko na meron akong sipon. So, I usually use this onion para pangkontra sa sipon. Sa oras na nararamdaman kong may sipon ako, magkakaroon ako ng sipon at saka ubo, ito ang aking remedyo.